Yan, good morning mga kapikulana. Ayan, welcome back sa aking munting channel. For today's vlog, ayan, nandito kami ngayon sa bayan ng San Ildefonso kasi nag-joyride kami papunta ng Eagle. Kaya tara guys, let's go. Samahan nyo kami. Let's go! Ginagawa kasi yung karsada ay nag-ano tawag dito. Ayan, sobra traffic. Yan ang gigilid-gilid lang. Pero mabibilis pa rin yung mga nakamotor. Nandito kami sa kanto, bili mo ng sinulit. Traffic na naman, ayan. Ang daming mga sasakyan na malalaki. Ayan, ginagawa yung karsada. Ayan, napaka-traffic. Naayos. At ayan na nga mga kabikulana, nandito na kami sa Eagle Cement. Ayan. Ganyan kaganda ang Eagle dito, yung paggawaan ng mga semento, yung pabrika dito ng mga semento. Dito yan matatagpuan sa Barangay Akli ng San Ildefonso, Bulacan. Dito rin ang gagaling ang napakalalaking sasakyan na minsan inaabangan ko doon sa kanto ng Sapang Putol para makakuha tayo ng mga video. Marami tayong magamit sa ating pang screencast. Ayan, napakaganda ng tanawin, di ba? Ayan, sa mga hindi pa nga pala guys nakakapag subscribe sa ating channel, ayan, pa-consider naman at pa-subscribe ng ating channel at papindot naman ang notification bell kung nagustuhan mo ang aking mga vlog. Ayan, maraming salamat sa inyo guys. Thank you so much. Thank you for watching. See you next vlog. Thank you everyone.